Yo, what is up mga katropa? And his name is John C. Trabaho ko na, meron talagang sideline ako ngayong summer. So, malapit na ang pasukan guys. So, for today's vlog is makikita nyo na naman sa title ko na may isang gadget shop or computer Loser. selling parts na pupuntahan ako ngayon dahil bibili ako ng keyboard na aking gagamitin sa aking laptop na pang-edit. Unti-unti ko tong binubuo yung computer set ko guys para pang-edit ko sa mga videos ko na gagawin. So, ngayon tapos na ako sa mouse ko. Itong mouse ko. So, tapos na ako sa aking mouse. Then, next step, meron na akong laptop pala. So, yung laptop ko is, nautang ko yun. Utang lang yun. Dahil tayong mahirap is, hindi tayo makakabili agad-agad. Worth investment guys. So, sa pamagitan doon, sa laptop na yon is, mag-start na ako ng editing ko sa mga videos ko. Then, next is, bumili na din ako ng mouse. That is the next step. Next is, yung phone ko is, yan, na, guys, savings lang tayo guys. Kailangan tayo mag-save para makabili tayo ng mga gamitan tayong mga hindi nakakaangat sa buhay. So, I'm okay! yan, nag-invest din ako ng phone. Pero itong phone, hindi ko to inutang, kinash ko ito eh. Ilang buwan din akong nag-save nito sa mga baon ko, tsaka yung ilang buwan din ako working student para lang, makasave ako para sa phone. Kaya ito ngayon is ginagamit ko sa pang-vlog kong video. So, as you can see na, unti-unti lang tayo guys. Pasensya na sa buhok ko is magpapakat na din ako. So, medyo mataas na talaga siya. Hindi talaga medyo, pero mataas na talaga siya. Ngayon is pupunta tayo sa isang shop na located sa Carcar City. So nakita ko siya sa isang online sa Facebook lang na may pinost siya na keyboard at saka mouse. Minessage ko siya agad at saka meron pala siyang shop naka-located sa Carcar. So puntahan natin na. So see you there. If you are new to my channel, welcome sa tropa mo, tropa ko. Tropa tayong lahat, and you're watching. So guys, tapos na ako mag-intro. So, isang malupitang montage na lang ang aking ibibigay sa inyo. Pero bago yan, i-wear ko muna yung helmet ko. Okay guys, nadinig? Oh, hindi. So, better safety first, guys. Dahil magmamotor lang ako sa patungo sa Carcar. Dahil, safety first. Malupit ang montage. Oh, yes.
guys, nandito na tayo sa lugar na aking bibilhan ng keyboard para sa aking editing sa video. So pasensya na, medyo awkward ang pagsasalita ko dito dahil tingnan nyo naman, nasa highway ako. So this area is nasa along the highway lang siya, so patungong Gaisano Karkar. Kung gusto nyo bumili ng mga computer, so along the highway lang siya. So tingnan nyo, doon ang patungong, so doon ang patungong Gaisano Karkar, at dito naman ang patungong San Fernando sa amin, at saka patungong north. So ang pangalan pala ng computer trading na shop na ito is Jade Trading Gomez Computer Trading Shop. So ipapakita ko sa inyo ang pag-tour ko sa kanila inside. So pumasok na tayo guys para inyong makita at mapagmasdan ang kanilang areas. Meron din silang computer package dito. So meron silang computer package dito na gaming computer. So meron silang 8,600, saka meron din silang 10,000. I think set na itong computer nila. So let's get Come follow me to a secret place where only the moon can see. Beyond the shores, there is something more, just waiting for you and me. I see that you're yearning for something more. I feel the waves around me shaking me to my core. I can give to you everything you need. We can live on the water. So nakapasok na tayo sa kanilang shop na ito. So nandito talaga lahat ang kailangan ko kapag mag-need kayo ng computer. So take time to interview natin sila. Ilan naman ka years na nag-operate dire? Bruh. Okay tol. So bago pa din. So October pa rin din, sir. October pa. October pa rin din. So Dagan mo kailan ng internet niya, masing nginan sila pala yung niya. Kasi address niyo dito Tangasan, Valladolid. Tangasan, Valladolid. So tapos na tayong mag-montage sa kanilang shop. So let's go and choose na sa ating main purpose dito na bili ng keyboard. So bili na tayo. So, okay na pili. So, pinapapili tayo ng keyboard na kung anong swak sa atin na ating gusto. So, marami ito. Swak to for gaming guys. Ang keyboard. That simple lang. Kung nagsisave kayo. Mamimili muna ako. So, tinitest nila yung product nila na binibenta before nila ibibenta yung kung effective ba ito or may defect. So talagang gumagana ito. So makakabili ka rin dito ng mousepad na talagang kailangan ko rin sa pag-edit dahil yung ginagamit ko is notebook lang. So bumili na rin ako, 30 pesos lang to, affordable. Thank you, te.
Salamat. Agad lagi ka dali padung. Tapos na tayo sa ating haul ay ating pagbibili ng keyboard na yung main purpose na pumunta ako sa shop na yun. So na-discover ko pala yun sa internet, sa Facebook, na meron silang pinost na keyboards for sale. So itong keyboard na ito is just for 100 pesos at saka mas maganda din dahil kung sino mang gustong mag-undar ng isang computer or isang editing na pang-edit na video is makakabili kayo doon sa shop na iyon. So kung gusto nyo pumunta doon is located dito sa Karkar City. So ayon sa babae is Tangasan Karkar. So talagang effective or talagang magandang shop na yon dahil makakabili ka ng makasave ka na at yung products nila is talagang approved at talagang maganda na quality. If you happen to love this video, click like button. And if you happen to love this video, click the like button, subscribe, and turn on the notification bell below. I highly recommend sa inyo guys na talagang bumili at mag-try kayong pumunta sa shop na iyon na i-feature ko ngayon. Talagang maganda ito guys at makakasave kayo sa mga computer shop dyan na nanonood sa akin at saka na malapit dito sa Karkar at saka sa Naga or sa Sibunga is try nyo pumunta doon na shop na yun. Talagang maganda ito. So nandito pala ako sa isang sa Karkar City. So amazing dahil talagang feel na feel mo ang probinsya dito. So tingnan niyo naman na lupain doon. Puros yun rice, you know, puros mga palay. So mafe-feel mo talaga ang essence ng nature. So guys, save. Nakasave tayo ngayon. Nakasave tayo ngayon ng pera, pero good quality ang products natin. So see you guys for my next video and tune in. See ya.